Ito na mga chicken. Kainin na natin sila. Yan o. Oh. Apurado na. Sige. Biglang tumahimik. Haluan ko din yan. Lagyan natin ng tubig. Tipid talaga mag-chicken sa pagkain, pagtuka ng ating mga alagang manok. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Sana yung kailan po kayo dyan, no? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. Ang iingay na natin mga alagang manok kasi gutom na yan. Yan. Sa mga bago dyan mga ka-chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin upload mga videos tungkol dito sa pag-alaga ng mga manok. Ayan. Ang iingay na mga ka-chicken kasi gutom na yung ating mga alaga, no? Ayan, nandito sila, oh. Kaya ngayon mga ka-chicken, gagawa tayo muna ng pagkain sa ating mga alaga manok kung ano yung menu natin ngayon para sa kanila mga ka-chicken, no? Sa pagpakain natin na ngayon. Ayan, mangiingay na mga ka-chicken. Ayan, napurado na. Ayan, nagutom na talaga sila. Tara, samahan nyo muna ako mga chicken ngayon kasi ayan, no? Tingnan nyo mga ka-chicken. Kukulit na, you know? Samahan nyo muna ako mga ka-chicken. Maggagawa tayo ng pagkain para sa kanila kung ano yung menu nila ngayon. Ibibigay natin sa kanila. Siyempre, special mga ka-chicken yung gagawin natin. Ayan, tara, samahan nyo muna ako ka-chicken. Okay, ayan mga ka-chicken. Ngayon, ito na yung gagawa tayo ng pagkain sa ating mga alagang manok. Ito yung menu nila ngayon mga ka-chicken, menu ng ating mga manok. Madre de agua. Ito yung kangkong, yan. At saka itong malunggay mga ka-chicken. Yung asula natin, hindi muna natin ngayon kinuha bukas na naman para medyo makapagpahinga din yung ating asula doon para makapagparami pa ng gusto. Yan, kaya ngayon ito na naman yung ating chopper machine, vegetable chopper. Lalagay naman natin ito para madurog. Gawin natin na pagkain sa ating mga alagang manok. Ayan. Simulan natin mga ka-chicken. Tapos na mga ka-chicken, yung ating madadagwa. Itong kangkong naman. Yan, ngayon itong malunggay naman mga ka-chicken.
ito na mga ka-chicken, oh. Ayos. So, ito na mga ka-chicken, oh. Hinalo na natin. Hinalo na natin mga ka-chicken, oh. Yung giniling natin na, ano, sa chopper natin. Yung machine at saka may konting feeds na din yan. Yung GMP tray yung ginamit ko. Konti lang yung nilagay ko, ano. Kaya tipid na tipid talaga. Ito na sila. Tsaka lalagyan ko din mga ka-chicken ng darak o ipa. Ito siya. Haluan ko din yan. Lagyan natin ng tubig. Laking tipid talaga mga ka-chicken sa pagkain o patuka ng ating mga alagang manok. Tapos haluin lang yan mga chicken. Yan, o. Halo lang, halo. Lang, ganito lang mga chicken, o. Gawa natin dito ng pagkain o patuka mga alagang manok. Yan. Halo na mga chicken. O, ito na yung resulta. Pwede natin to ibigay sa ating mga alagang manok mga chicken, no? Kaya ayos mga ka-chicken. Samahan nyo ako mga ka-chicken, magpakain tayo doon sa ating mga alagang manok. Tara! Mga ka-chicken, no? Ito na mga chicken. Kainin na natin sila. Yan, oh. Oh. Nakurado na. Sige. Biglang tumahimik. Gutom na talaga mga chicken, no? Pagkainan na, tahimik, no? Wala nang ingay. Ako na lang yung maingay mga ka-chicken. Kasi kumakain na. Wala nang lusap-lusap. Kain kasi mga gutom na. Yan. O, sarap na sarap sila mga ka-chicken sa kanilang menu. Yan. Kasi napaka-espesyal. O. Sige, kumain na kayo dyan. Kain na kain. Mataba. Ang hindi mataba, katayin. Oh no! Yan mga chicken, ito na yung ating mga alagang manok, ano, ng mga Rhode Island Red. May nagtanong pala sa atin mga chicken kung itong mga Rhode Island Red ba, pwede din ba itong hindi bakunahan. Pwede naman mga chicken kasi yung pagbabakuna mga chicken ay ano lang yan, optional. Pero mas maganda mga chicken kung magbakuna tayo kasi prevention yan mga chicken. Pre-prevent natin na darapuan sila ng sakit o yung mga virus ngayon mga chicken, ano, na bigla na lang dumadapo sa manukan. Mas maganda yung may prevention tayo. Pero hindi naman ibig sabihin mga chicken na kung nagbakuna tayo 100% hindi na tayo matatamaan ng ng sakit. Matatamaan din pero hindi lahat mga chicken na-prevent natin. Yung makakaiwas tayo o may matamaan man mga ilan lang or mayroon ding wala, hindi talaga tamaan. Kaya napakaganda din mga chicken. No? Kaya optional lang yan mga chicken pero para sa akin maganda talaga na magpapuna tayo. Napaka simple lang naman alagaan ng Rhode Island Red mga chicken. Siguraduhin nyo lang na
yung pag-aalaga natin sa kanila ay may pagmamahal din. Ayan, ayos. Bigyan natin sila ng magandang pagkain. Bibigyan din nila tayo ng magandang resulta. Una-una sa kanilang paglaki. Mabibigat yung katawan nila, magaganda yung itsura nila, lalo na sa pagpangingitlog nila. Ano talaga mga chicken, maganda. Yan o, okay mga chicken. Yan lang yung ginagawa ko dito sa mga chicken. Pagpakain sa kanila, mga alaga. Yan, tapos importante talaga mga chicken, itong mga Rhode Island, no? Base sa aking experience, pag maulan talaga yung panahon, ay dapat hindi natin sila palabasin. Ano lang sila, dapat nasa loob lang. Kasi madali silang tamaan ng sipon kung laging naulanan, lalo na kung masama yung panahon, laging sunod na pag-ulan. Yan. Yung ano, may nagtanong din po pala mga chicken, no, kung ano din po yung alternate na magbigay sa kanila na antibacterial na ano lang, walang gasto, hindi natin binibili sa tindahan. Yung bawang ko mga chicken, maganda yun. Pwede nyo i-blender o i-durog. Halo natin doon sa ano, yung tubig nila. So, yan. Mga chicken, nakakatuwa na yung ating mga alaga, no? Maraming salamat sa mga laging sumusuporta dito sa ating channel mga chicken. Laging nanonood sa ating channel. Maraming salamat, ano? At saka sa mga bagong subscriber natin dyan, maraming salamat sa inyo. Sinisikat natin mga chicken na magiging madalas yung pag-upload natin ng mga videos o vlog dito sa ating channel mga chicken, no? At pagbibigay ng ano yung mga tips na ibibigay natin. Ngayon mga chicken, nakakatuwa dito sa atin kasi malaking tulong talaga yung machine chopper natin. At saka ano na siya, itong asula natin nakakapag-pahinga na din. Ano na natin siya kukunan mga chicken, hindi na bugbog na siya talaga yung laging kinukunan natin mga chicken. Ayan mga chicken, yan lang muna sa vlog natin ito. Sa sunod pala natin na vlog mga chicken, may tago tayo na magandang topic sa pag-usapan natin tungkol sa pagmanukan na dapat malaman ng mga nagmamanok mga chicken, no? Kaya abangan nyo mga chicken sa sunod natin na vlog mo, no? Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload o sa ating mga videos dito sa channel. Ayan, maraming salamat mga chicken. God bless. Thank you. Yes, DJ.